Hi guys, it's me, Briggs, and welcome back. Hello guys, welcome back to my channel and welcome to our day 15, hindi, day 16 of internship. No, day 16 na, and today is April 13, 2022. And by the way guys, ano na ngayon, Wednesday, and hindi ako nakapag-vlog nung Monday at saka Tuesdays because na busy and same routine lang din naman yung ginagawa, like gumagawa kami ng lesson plan, nag-check, nag-i-input ng grades, tapos nag-ano ng mga modules, alam nyo na, segregate, tapos kuha uli, may nagsasubmit, tapos kahapon Tuesday, ano ba ngayon, day 16, nung 14 at saka 15 is day 14 at saka 15 is same routine lang, yun lang yung mga ganap. And nung Monday pala is bumisita yung supervising teacher namin, and kasama na si Ma'am Jonah at saka si Sir Ace. So insert ko na lang yung picture. Ito yung picture. Ting, ewan ko kung may insert, pero dito ko ilalagay kung ma-insert ko man. So ayun lang, and yung mga ganap, same routine lang din, nag-submit ng mga grades. Ano ba yun? Grading sheets, tapos yun, gumagawa ng lesson plan, and si Mai, ayan, nag-i-encode si Mai over there, ay nag-i-input siya, nag-i-input siya ng mga grades, and hindi ko na kayo na-update nung Monday at saka Tuesday. So maraming ganap na nangyari, and yun, and update lang, handwritten lahat ng lesson plan namin, so at least na-clear nung bumisita yung supervising teacher namin, and also ayun, same routine lang din, and ayun, paiba-iba kasi pag ganito, iba yung kulay ng face natin dito sa inyo. Ayun kayo guys, diba may salamin, and nandito ko sa room, and yun lang, ito yung room ni Ma'am Chudsi, tapos dito naman yung room ko, yun, and yun lang, update ko lang kayo sa mga ganap. Kasi siguro ito yung, this week, ito yung last na parang duty. Hindi naman last, pero this week lang parang duty kasi Holy Week. Kasi bukas na, 14, 15, 16, 17 until Sunday is Holy Week. Tapos babalik na lang sa Sunday. So ayan, tour ko na lang kayo sa mga rooms. Ito yung rooms ni Maya, ito yung mga modules. So ayan yung mga modules guys. So modules, answer sheets, tapos yung modules nasa ito, modules and answer sheets. No, wait, I will swap you sa back camera. So ayan guys, ito yung mga modules nila Maye, nila Miela, ayun sa Maye. Haye, busy pa sa Maye. So ito yung answer, dito nilalagay yung answer sheet, tapos modules, kompleto yan ng mga subject. Ayan, tapos may harang dyan kasi ayan, ayan. And ayan, AKB, mga papers ni ma'am. Ayan, tapos ito yung mga folder, like mga modules din to. Student, kang ma'am yan, kay Ma'am Chuchi, tapos ayan. Tapos may mga papers din dito, and ito yung mga outputs ng mga students. Ayan, 'di ba? Sobrang creative nila. Ayan, outputs. Tapos may mga tanim din. Ayan, mga tanim. And mga modules din yan, guys. Ayan si Ma'am Chuchi, grade 8 Arden. So ayan. Ito yung mga modules ni Ma'am. Tapos meron din dito nakalagay sa may door. So ayan. O, diba? Yan, tapos yan. Then, pagkapasok mo sa room na to is, ayan na, merong mga schedule ng mga estudyante. Tapos, ano yung mga subject nila. And, ito yung kuha uli card. Ayan o, kuha uli card. Tignan natin. Kuha tayo ng sample. Ito, ganito siya o. Tabunan natin yung name. Ayan. And tapos ayan, tapos may mga din dito nakapaskil,
about COVID-19 and meron ding flowers na ano, plastics. Tapos ayun si Maye. Sige, ye. Ayan, kain si Maye. Kasi hindi pa siya nag-breakfast. So, ayan. Dito na lang sa school. And may relo. Tapos, ceiling fan. Ayan. Yung isa hindi na naandar. Ito lang. Ayun, dalawa pala hindi. Tapos dito, ayan, may mga bulletin board. Yung mga dating ano ni ma'am. So, diba? Mga project ng mga students. Ayan. Ayan, oh, diba? Sobra. Tapos may lababo doon. Tubig. And yun. Yun lang yun. Tapos may mga libro pa doon. Yun. Yun yung room ni Maye. Tapos dito naman yung room na pinagstayhan ko. So, tour ko din kayo dyan. So, magkatabi lang kami ni Maye ng classroom. I mean, ganito siya, guys. O, diba? Ito yung room ni Maye. Tapos ito yung room. Lalagyan pa dyan yan ng parang mappy room talaga. Kasi yung cooperating teacher kung saan ako na-assign is si Ma'am Elemia. Tapos siya yung chairperson ng MAPE. Tapos yan, may mga protocols. Ayan. And buksan na natin. And pagkabukas nyo, ganito yung bubungan sa inyo. So, yun yung bag ko. Maliit lang siya, guys. Maliit na room. And dito merong mga trophies. And may mga coats dyan. And dito, may speakers. Tapos, may tubig. Yung sapatos ko nilagay ko lang dyan kasi hindi ako nagsasapatos pagdating ng school. Alam niyo na, sleepers lang ako. I mean, sandals. Hindi siya sleeper, pero parang ganun na din. So, going back, may book. Tapos, ayun ulit si Mayo, diba? Magkapit-bahay kami. And, merong salamin dito. Tapos, ito yung mga gamit ni ma'am. So, diba? Ayan. So, may flowers din dito. Naka-vase. And ito yung mga papers ni ma'am nilalagay. Ito yung lamesa niya. So, ito yung mga modules na tapos ko nang i-check. So, input na lang yan. Kasi, dinala ni ma'am yung parang tablet na kung saan in-input para while wala kasi dito si ma'am, so dinala niya na lang para kung saan siya pumunta is nakakapag-work pa din siya, di ba? So dito yung nilalagay, ito yung mga gamit ni ma'am like laptop at saka mouse. I mean laptop, keyboard. And ayan, so dyan yung pinupwesto yung tablet, like bigay ng DepEd and electric fan. Ito yung printer kung saan ako nag-print. And ito yung mga modules na ayan, for face-to-face to na modules, grade 9. And ito yung mga gamit ni ma'am. Ito yung mga gamit sa mga bond paper, A4, tsaka long. Tapos, ayan ready si ma'am. May pangapakape, pagkain, at least may stock para hindi na maglabas-labas bumili. And yun lang, sobrang late lang ng room. Pero siya, hindi naman mainit dito. Tapos yan yung bubungad na parang painting. Oh, diba? Yun lang, guys.